mga careers. Niabot na dahil mi. So, ang Bantayan Island, naklaro na namo na puti kay iyang sun mga careers. Puti kay iyang ito puti ka ang iyang sun. Yung balas puti kayo. So, nanay may service. Okay guys. Kayo. Legit kayo. So, clear kayang kuhan mga careers, Isda, Isda pa more. Dadaganag isda, Dasimi. Dagan kay isda. Dagan niya po isda ba? So, abundan kay mga isda, mga careers. So, Bantayan ay